Hello! Hello po. Kaibigan ko muli. Good morning, good afternoon, good evening sa buong mundo. Nandito muli ako mga kaibigan para magmukbang po ng nilagang mais. Puting mais. Alam niyo po guys, napakasarap nito. Mas gusto ko pa nga ito na mais. Ito po, mas gusto ko pa ito kaysa yung dilaw na mais. Gusto ko pa to guys, masarap to. Malagkit na mais. Samahan nyo ako guys na kumain ng nilagang mais. Binili ko po to guys kanina sa aking kaibigan na naglako. Bago tayo kumain, ating pasalamatan ang ating Panginoon na nagbigay ng pagkain na ito. Okay, dakilang Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat Panginoon sa pagkain ito na pinagtalo mo ngayong araw Panginoon. Pagpalain mo po o Diyos ang pagkain ito at dalangin ko po Panginoon na ito ay maging aking kalakasan, kalusugan Panginoon. Pagpalain mo ang aming buhay, ang aming pamilya. Dalangin ko rin po na nawal ang lahat ng pamilya Panginoon ay yung pagkalooban ng pagkain din po Panginoon. Maraming salamat sa iyo lamang Ama. Papuri pa sa salamat sa pangalan mo Panginoong Hesus. Amen. Kain tayo po. Kain tayo guys. Sarap. Magmumukbang ako ng mais. Mag-isa lang ako. Kasi yung mga kasama ko dito sa bahay, wala sila. Umalis sila guys. Kaya ako lang mag-isa. Kaya kayo na lang po ang magiging kasama ko. Kain tayo. Mas gusto ko pa ito guys kasi malapit siya kaysa yung sweet corn. Parang hindi ako nabubusog doon guys. Parang hindi ako nabubusog doon mga kaibigan. Mas gusto ko pa itong mais. Mais na malagkit. Maraming salamat pala sa lahat ng nanonood, paulit-ulit na nanonood sa aking videos. Maraming salamat sa suporta. Alam niyo mga kaibigan, bakit ako nag-YouTube? Yung goal ko kasi gusto kong tumulong sa mahihirap. Pag dumami na yung mga subscribers ko, sasahod na sa YT. Ayan, tutulong po ako. Yan ang gusto ko. Kasi dito sa amin maraming nangangailangan ng tulong.